Welcome to our YouTube channel, Solving Math with Leonalyn. Now, dito ulit tayo sa post ni Ma'am Taj Martin sa Civil Service Exam 2022 Community, isa sa FB group na lagi nating tinatambayan. Tapos na ito at yung link ilalagay ko sa description ng video ito. Now, let's do set B. Change the following percent to fraction, then to decimal. But before we will do that, para sa mga first time pa sa channel ko, ito yung FB natin. At ito namang FB group, isa pang FB group, Philippine Civil Service Review for All. Punta kayo sa files ng grupong ito para agad-agad yung ma-download yung mga libreng printable na reviewers. Otherwise, itong yung iba pang mga FB groups na lagi nating tinatambayan, FB pages na posibleng makatulong sa inyo. Now, bago tayo dito sa mismong given niya, dito muna tayo sa napakadaling mga percentage. 25%, 50%, 75%, 100%. So, ito yung nasa percent. Okay. Now, i-convert natin yan to fraction. Tapos, from fraction, convert natin to decimal. Remember na yung percent means per 100. So, madali lang yang i-convert to fraction. 25% means 25 per 100. Now, kung napanood nyo yung previous video natin regarding sa from fraction to decimal, then to percent, then yung fraction natin, nag-add tayo ng 2 zeros, dalawang zero sa ating numerator. Ngayon naman ay, since from percentage tayo, mag-add tayo ng 0 sa ating denominator. So, ang 25, kopyahin lang sa 25. Lahat ng mga whole numbers mayroon yung 1 as denominator. So, dagdagan mo lang ng dalawang zeros. 25 over 100. Yan na yung fraction natin. At kailangan i-list natin yan by finding the greatest common factor, which is 25. So, 25 divided by 25, and that is 1. 100 divided by 25, and that is 4. So, ang fraction niya ay 1/4. Now, sa decimal naman, kopyahin muna natin si 25%. Kung yung sa previous na from decimal to percentage, mag-move lang tayo ng 2 decimal places to the right, ngayon naman ay going to the left. Nandito yung decimal 1, 2. Then, i-drop ang percent sign. So, this is 0.25. Next, doon tayo sa 50%. Although, obvious naman na 0.5 yan siya. At 1/2, dahan-dahanin lang natin. Again, kopyahin natin si 50. Tapos, lahat ng mga whole numbers, mayroon yung 1 as denominator. Tapos, yung mga denominators, dagdagan lang ng dalawang 0. So, this is 50 over 100. Ngayon, i-list natin yan by finding the greatest common factor, which is 50. 50 divided by 50, and that is 1. 100 divided by 50, and that is 2. So, ang fraction natin ay 1/2. Now, sa decimal naman, kopyahin ulit natin si 50%. Nandito yung decimal natin, i-move natin going to the left twice. 1, 2. So, nandito na sa decimal, i-drop mo si percent sign. So, therefore, this is 0.5. Si 0.5, kahit kopyahin mo pa yung 0 na yan, pareho lang yan siya. Wala na yung kwenta si 0 dyan. So, next, 75%. Kopyahin ulit natin si 75. Lahat ng mga whole numbers, mayroon yung 1 as denominator. Yung denominator ulit natin ay dagdagan ng dalawang 0. So, ang fraction ay 75 over 100.
Pero i-list natin yan by finding the greatest common factor, which is 25. 75 divided by 25, and that is 3. 100 divided by 25, and that is 4. Kaya ang fraction dito, 3/4. Ngayon, kopyahin ulit natin si 75%. Yung decimal, nandito yon, at i-move natin twice to the left side. 1, 2. Nandito na si decimal, i-drop mo si percent sign. So this is 0.75. 100%. Madali lang yan. Alam naman natin yung 100% yan yung 1 lang mismo. Pero, klaruhin lang natin, kung ano ang ginawa natin sa 25%, 50%, 75%, ganun din ang gagawin natin sa 100%. Kopyahin si 100. Ang denominator, lahat ng mga whole numbers, mayroong yung 1 as denominator. Pero, dagdagan lang natin ng 2 zero gaya ng ginawa natin sa 25, 50, at 75%. 100 over 100 or 100 divided by 100. 1 lang din yan siya. So, wala tayong fraction dyan. 1 lang, whole number yan siya. Next, sa decimal naman, kopyahin ulit natin si 100%. Ganon pa rin ang gagawin natin nandito sa decimal. I-move natin twice going to the left side. 1, 2. So, nandito na sa decimal. I-drop mo si percent sign. Ang natitira na lang dyan ay 1. Ngayon, itong next. Sobrang daming nalilito nito. Meron tayong 1/2%, 1/3%, 1/4%. Balikan natin ha. Ito ay 25%, 50%, 75%. Kung anong ginawa natin dyan na yung denominator ay nagdagdag lang tayo ng 2 zeros, ganun din ang gagawin natin dyan. Wala namang pagkakaiba. Yan lahat ay mga percentage. May mga percent sign. So, ito yung percent. Ito yung may mga percent sign natin. I-convert daw yan. Change the following percent to fraction and then decimal. I-convert daw natin yan to fraction and then to decimal. Ganun pa rin ang gagawin natin. Kopyahin si 1/2. Yung denominator, dagdagan ng 2 zero. 1/200. Hindi na natin yan ma-list. Kaya yan na yung sagot. Yan na yung fraction natin. 1/200. Now, yung 1/200, ang equivalent na decimal niyan ay 0.005. Paano nangyari yan? Numerator divided by sa denominator na 200. Bago tayo magdagdag ng 0, yung decimal dito sa 1, i-align natin sa taas. Dagdagan natin ng isang 0. Kulang pa? Isa pang 0. Kulang pa rin, isa pang 0 na 1,000 divided by 200, and that is, i-align dito, that is 5. Yung mga space dito, kopyahin lang si 0. Kaya this is 0.005. Isa pang paraan. Balikan natin itong fraction percentage na 1/2%. Itong 1/2 mismo ay alam natin na 0.5 yan siya. Pero kung kinopya lang natin si 1/2 as 0.5, kopyahin lang din natin si percent. Therefore, si 1/2% ay pariho lang sa 0.5%. Pariho lang yan siya. So, ngayon ang gagawin natin ay i-move natin yung decimal going to the left pa rin. Nandito yung decimal. I-move natin going to the left twice. 1, 2. So, nandito na si decimal. Yung space, lagyan natin ng 0 at i-drop si percent sign. So, that is, ganun pa rin, 0.005. Next, 1/3%. Kopyahin ulit natin si 1/3. Ang denominator, dagdagan ng 2 zeros.
2 zeros sa denominator. So yan na yung fraction natin. 1 over 300. Si 1 over 300, kung i-convert natin mismo sa decimal, never ending na naman, repeating decimals na naman tayo. So dito muna tayo sa mismong yung 1/3%, na yung 1/3 ay kopyahin lang bali natin siya, at yan ay 0.33%. Kopyahin lang ba? Ginawa lang natin si 1/3 na decimal mismo. So ito ay i-convert na natin to decimal. Nandito yung decimal ni 0.33, never ending na 3. Mag-move ulit tayo going to the left side twice. So 1, 2. At yung space, lagyan natin ng 0 at yung percent sign i-drop natin. And that is 0.00 bago yung mga never ending na 3. Ngayon, paano tayo nakasigurado na yan ay 0.0033? Dito ulit tayo sa fraction natin. 1 divided by yung denominator na 300. Yung decimal natin, i-align natin sa taas bago tayo magdagdag na isang 0. Kulang pa, dagdagan ulit natin ng isa pang 0. Kulang pa rin, kaya dagdagan pa natin ng isa pang 0 na 1,000. 1,000 divided by 300. And that is 3. Yung mga space dyan, dagdag natin ng zeros or kopyahin natin yung 0 sa baba. 3 times 300 and this is 900. 1,000 minus 900 and that is 100. Dagdag ulit ng isa pang 0. 1,000 ulit yan siya. So this is 3. Never ending na yan. Repeating decimal. Next, dito na naman tayo sa 1/4%. Kopyahin ulit natin si 1/4. Going to fraction, dagdagan ulit natin ng 2 0. So that is 1 over 400. Ang fraction ni 1/4%. Direkta muna tayo sa 1/5%. Kopyahin lang si 1/5. Dagdagan ng 2 0 sa denominator. At yan na yung fraction. 1 over 500. Ganon din ang gagawin natin sa 2/3%. Kopyahin si 2/3 at dagdagan ng 2 zeros sa denominator. So, itong 2 over 300 na fraction ay malist pa natin yan by finding the greatest common factor, which is 2. 2 divided by 2 and that is 1. 300 divided by 2 and that is 150. So, ang fraction dito sa 2/3% ay 1 over 150. Now, i-convert naman natin itong tatlo to decimal. Paano mag-convert? I-divide mo lang yung numerator by the denominator. So, 1 divided by 400 and that is, isa-isahin natin ha, 400. Tapos nandito yung decimal, i-align mo sa taas. Dagdag ka na isang 0 kulang, isa pang 0 kulang. Pagka tatlong 0, pwede na siya. So, 1,000 divided by 400 and that is 2. Yung dalawang space dito, lagyan mo ng 0. So, 2 times 400 and that is 800. 1,000 minus 800 and that is 200. Dagdag ka pa ng isa pang 0. 2,000 divided by 400 and that is 5. 5 times 400 and that is 2,000. So, ngayon, ang sagot dito ay 0.0025. So, isulat natin si 0.0025. Doon tayo sa kung anong ginawa natin sa dalawang ito. Yang 1/4%. Kopyahin lang natin mismo yung percent. Tapos, yung 1/4 lang mismo ay literal natin i-convert to decimal si 1/4. Next natin gagawin ay i-move lang natin yung decimal na yan to the left side. Nandito si decimal. 1, 2. I-move lang natin twice to the left side. Yung space, lagyan mo ng 0, i-drop mo si percent sign. Ang natitira na lang ay
0.0025. Next. Ngayon, maliban sa itong 1/500 na i-divide mo si 1 by 500 para makuha mo yung decimal, at ganun din ang gagawin mo dito sa 1/150 para makuha mo yung decimal, i-divide mo yung 1 by 150. Maliban dyan, kaya ng ginawa natin. Kopyahin muna natin itong si 1/5%. Si 1/5 mismo, yung equivalent niya sa decimal ay 0.2. Yung percent sign, kopyahin mo. Kasi hindi pa naman tayo nag-convert talaga mismo sa decimal. Ganon din yung sa 2/3. 2/3%. Yung equivalent mismo ni 2/3 sa decimal ay never-ending yan na 0.67. Pero yung percent sign, kopyahin lang muna natin. Yung 2/3 mismo, yung equivalent niya ay 0.67. Ang gagawin natin dito ay i-move ulit natin yung decimal going to the left side twice. So, nandito yung decimal, 1, 2. At yung space, lagyan natin ng 0, i-drop si percent sign. So, ang sagot dito ay 0.002. Next, ito namang si decimal dito, twice ulit sa going to the left. Then, yung space, lagyan ng 0, i-drop si percent sign. Kaya ang sagot dito sa number 5 for decimal ay 0.00667. Again, ito ay never-ending na 66666. Ganyan, never-ending yan siya. Next, from number 6 to number 10, pareho lang din. I-convert ulit natin itong mga percent na to. Percent, ito yung mga percent. I-convert natin to fraction and then to decimal. I-convert na lang muna natin lahat to fraction. Yung style natin na kopyahin lang si 2/5 at dagdagan ng 2 0 sa baba. Ito namang si number 7, si 3/5, kopyahin lang si 3/5 pero dagdagan ng 2 0 sa baba. Ganun din ang gagawin natin sa 4/5 pero dagdagan ng 2 0 sa baba. Again, si 1%, lahat ng mga whole numbers meron yung 1 as denominator. Yung denominator natin ay dagdagan ng 2 0 sa baba. Next ay si 3/4. Kopyahin lang si 3/4. Yung denominator natin ay dagdagan ulit natin ng 2 zeros. Now, balikan natin si number 6, si 2/500. Malist natin yan by finding the greatest common factor, which is 2. 2 divided by 2 equals 1. 500 divided by 2, and that is 250. Para sa equivalent sa decimal niyan, 1 divided by 250, and that is 0.004. Ito namang si 3/5%. Ang fraction niya ay ito na ngang 3/500. Kung i-divide natin yung 3/500, yan ay 0.006. Dahan-dahanin natin. Itong 3/5%. I-convert lang natin itong 3/5 to 0.6. Pero nandun pa rin, of course, yung percent sign. Kasi, ang ginawa natin, yung 3/5, yung equivalent lang niya mismo, 0.6. Pero nandun pa rin yung mismong percent sign. So, ang gagawin lang natin dito ay i-move ulit natin yung decimal going to the left side. I-move natin twice. So, 1, 2. At yung space, lagyan natin ng 0 at i-drop si percent sign. Kaya, this is 0.006. Ito namang si 1/500. Malist pa natin yan by finding the greatest common factor, which is 4. So, yung greatest common factor dito ay 4. So, 4 divided by 4 is equal to 1. 500 divided by 4, and that is 125.
Now, kung i-divide natin yan, 1 divided by 125, and that is 0.008. Bali itong si 4/5 percent, kopyahin lang natin si percent. Yung fraction percentage natin, yung 4/5, doon tayo sa percent, yung decimal niya, which is 0.8. So, 4/5 instead na 4/5, ginawa natin 0.8. Pareho lang yan siya. Pareho din siyang mayroong percent sign. Ngayon, para makuha natin yung percent sign, i-move natin yung decimal going to the left side. Nandito yung decimal, 1, 2. At yung space, lagyan ng 0 at i-drop si percent sign. Kaya, 0.008. Ito namang si 1%, kopyahin lang itong nabuo nating fraction. Yan na yon, 1/100. I-convert to decimal, mas madali na lang. Isulat lang si 1. Meron tayong dalawang 0 sa baba. So, 1, 2. At yung space lagyan ng 0. So, therefore, yan na yung sagot. 0.01. Isulat ulit natin yung 1% mismo. Yung decimal nandito siya. I-move natin twice going to the left side. At yung space lagyan ng 0 at i-drop si percent sign. Kaya 0.01. Ito namang si 3/4%. Ito na yung mismong fraction niya na 3/400. Kung i-divide natin yan, 3 divided by 400, and that is 0.0075. Now, dahan-dahanin natin itong 3/4%. Yung percent, kopyahin muna natin. Tapos si 3/4, yung mismong equivalent ni 3/4 sa decimal ay 0.75. Now, ang gagawin lang naman natin ay i-move ulit natin yung decimal going to the left side. Si decimal, 1, 2. Ang mga space lagyan ng 0, i-drop si percent sign. Kaya, this is 0.0075. Now, all I hope mayroon kayong natutunan sa videong ito. Para sa actual na exam, madali na lang itong sagutan nyo, yung itong pang civil service style na exam. A 1/4% of a number is 25. What is the number? 1/4% means 1/4 percent. Ang of multiplication, a number. So, mag-assign tayo ng variables. Pwede x, pwede n, kung anong letra ang gusto nyo. So, gusto ko lang yung letter n. Tapos, ang is, then 25. Ano nga ba yung 1/4%? Kasi kailangan natin yang i-convert to decimal. Or pwede namang i-keep lang natin yung mismong fraction. So, ang fraction dito, yung 1/4% para i-drop natin yung percent, magdagdag lang tayo ng 2 0 sa denominator. Tapos yung n natin, then 25. Para ma-isolate si n, okay, ganito ang gagawin natin kasi yan ay pareho lang sa n/400. Now, para ma-isolate natin si n dito, since si 400 ay pang-divide sa n, pang-multiply na siya sa 25, itong 400 na to. So, n equals 25 times 400. 25 times 4, 100 yan siya. Idagdag mo na lang itong 2 0 na to. So, ang sagot dito ay 10,000. Letter C. Thank you for watching and all. I hope mayroon kayong natutunan sa mga videos natin. Thank you and God bless.